Welcome back po sa aking channel. Today's video ay gagawa na naman po tayo ng pamain o fishing lure. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Hit na rin yung bell button para lagi po kayong updated sa mga bagong video aking i-upload. Katulad nito. Okay, simulan na natin.